One eternity later. Ano pa? Kasama ang siraan ng limang bado sa nakada sa kuya. Hagad ka kanas na po may service ko namang bado. Pakay na nga tigsuot ka na mong bado. Hahagadan mo pa at kang kami. Paraan sa paan. Ay na, ulit na na. Sige po. Sorry, may salve. Ay, talagang akit ka daw. Ano rin? Ay, The next day. Grabing ka di malasan ni, ho? Kasubhantin mo kaaratong susukul linabhan. Nga naman, sa'yo naghabon kas mga natungkos ibaba. Biyo pating ginarabso. Makuraanas ng gulayon, intiro pang ginaralbot. Tabmada kupos na. 10 seconds later. May salbe. Tigpatao po ni Mama. Ano da yan? Gulay po may salbe. Dakol po kaya niloto ni Mama. Ano da ang gulayan? Natong po may salbe. Naglalanalan na po ne. Saan hali na tong ninduhan? Oh no! Duman po sa tanom ni Mama may salbe. Tanom? Hado saan may tanom sa mama mo? Ay, nga po kung may salbe, kung saan may tanom si Mama. Ay, tamaaraman ko sana, kung sisay nagdalikas na tungkod mas ibaba, isusumon ko talaga. Wala, may salbe. Si Simon daw po. Kami po may salbe, ngunyan sa namak may nakagulay na tong. Ngunyan sana talaga po may salbe. Promise. Ho kaya nga ne, ngunyan sa nak mo nakagulay, ngunyan sa namak ko nawal na tong. Saktong gayo ano. Si Simon daw may salbe nagkuahad eh. Tanay mo tihapot sa diri mo. Grabe ka ulisan kong ngunyan. Grabe ka man po may salbe. Ay tamada kupos na talaga, kung kasi nagkuakaan. Talagang ipapadakupos Bureau of Fire Protection. May salbi, ipalis mo na po ni sa mangkok mo. Tama uli na po ko. Oh no! O sulinten, sa kuya magaling mangko. Kaya doon na hinaratod. Sa muya na po yan may salbi. Haloy na po sa muya. Ako mambawi, ang ka nita, entero ng tagil telon. Hala, tayo palis ko. A few inches later. Ini nene. Welcome. Purti pa rin makagulay ni ina mo. Ana, may bagag patinta mangungo. Welcome, Miss Salve. Bye-bye. 2 hours later. De! Mading Salve! Ay, ano tabi, Made? Ay, Made! Parabraban ko daw tabi ni Steman. Taambuk magagarong ng salagan. Ay, ano ka parabraban mo, Made? Madahong nga na ata mahibog. Ay, tada, Made. Tigsunod na baga ang gawit ang buhok ni Timang. Tagarong ng salagan. Oh, no. Pati ba na
ang gawit maditik, sunod na buhok ni Timang. O sa gama di patukawan, an iti ho. Rabrabanta na. Madi. Iwalat mo at Timang iyo. Mabakal mo na kung isnakan, madi sa kamasarado, kung masarong madeta na, nalingawang kung dahil palang sarado. Ay, sige tabi, madi. Ho, Timang, ready ka na? I'm ready, my Selbe. Balos manggari kus mag-ina-na ne. Ini pinaratong ko isbado ko. So ina man hinarabos na tong ko. Ano po? May salbe? Tapo mo yung ana, tarabrawan ta ka na. One eternity later. Ni, mata na. Oh, Timang, mata na. Nagriliwoy ka na pati. May salbe. Pasabli daw pong salmeng. Ane, salmeng. So little, may salbe. Nasumalming ka na.